Papunta kami ngayon sa dagat, kung saan isa ito sa pinagmamalaki ng taga Camarines Sur. So pangatlong balik na yata namin to, and hindi nakakasawa dahil napakalinaw ng dagat. So samahan niyo ako, explore natin yung, hindi pala explore, balikan ulit pala natin yung isa sa pinagmamalaki ng taga Camsur. So kailangan muna namin maglakad ng mga 5 minutes siguro palabas, papuntang sakayan ng tricycle, and then isang tricycle lang papunta doon sa liliguan namin. Ayun, laki ng aso. Yung aso. Shoutout muna kayo. Shoutout sa mga maliligo. Kumuha ka ba ng pasahero? Dalawa. Magkayak tayo, tapos 11 tayo sasakay. Aba, yung banana boat. Ay meron. Kaya nga. Yung pangatang suot ko. Kayak, tapos naka drone viewing. Ganda nun. Oo, ganda nun. Ikutan ka ng drone. Oo. Sige, ganun. Parang kay... Ito yung binabalik-balikan namin dito sa Camarines Sur. Tignan nyo naman kung gaano kaganda. 'Di ba? Ang linis. Sino hindi babalik-balik dito, 'di ba? Oh. So wala pang katao-tao kundi kami lang. Videohan pa kita. Nakakuha na sa video. Kaya ate ako mabuti, ano live dito? Kasi ang taas! Nandito man sa mataas! Baka mo kasi doon sa ano?